Namo sa lagi. Bulldog? Anong bigatan ko yan? 8,000. Bulldog? Bullet. Wow! Opo. Tingnan na lang may price to ya, Paris to ya. Ade, 800. Oh. House. 150 lang ba, Jalos? 150 ni mani nul lang. Oh, mani nul iraratan. Wala yan yung old die. Oh. 150 per kilo mani nul. Okay.
Ano tayo? Mananagmot na. Oh, ready to print natin naman na warang kabal. Ay, sana sa wala raratan. Nakasama ba yan? Mag-asawa na yan, to. yung malaki. Okay. Anak na nila yata yung tatlo eh. Ganyan yan madam kapag mga anak tatlo, apat, ganyan, dalawa. 500. Oo, mura na yan madam. Sa pet shop yan alam mo magkano? 1-2. Karis. Ayan, ano niya yung price niya? Ayan. 350. 350. Para parehas. Patang-patang lasirin ang ay, sipon ni. Maghanap ng lalaki, babae yung dalawa. 350 isa. Oo. Yan, forma na. Yung mga manok niyo kuya, magkano? Mga manok, 300. 300 to, native Oo, lahat. correct. Oh, Bawat isa. 300. Yan, may pato ko na pa eh. 250 dalawa. Yung Peking duck, 500. Dalawa rin. Oh, May sabong, 700. 700 yung pangsabong niyo. Oo. Two for his, 300. 300. Oo. Waluan. Solar. Kurang-kurang bagus nih, Papa. So, 20 per kilo. Ha? 420 buo, kuya. Ilang kilo na yon? 3 kilo na, 4 to kilo.
150, dalawa. Opo. Tapos ito, Tapos yan po, 200 po. Yan po yung lumalaki. Yung flower horn po. hindi na kailangan ng oxygen mga to. Yung po flower horn, kapag maliit na po, hindi po kailangan ng oxygen. Kapag lumaki na po, kailangan na po ng oxygen. Ito, maganda to. Magkano ito? Yan po, 80. 80. Yan po yung kahit walang oxygen. $100 pares yung tinda mo. Ano yan, African bird? Para kits po, ang African po mahal po 1.5 po yung pares. 1.5 pares African. Ito, maraki, no? Magkano na to? 600 po yung pares.